Pagpapatuloy natin ang pangangaral sa Filipos 3:17 hanggang 21, ang ating serye Filipos. So this morning ay kaluyan tayo ng Panginoon sa kanyang salita. Mahumantay ni nga chapter 3 ng Book of Philippians. So last Thursday, sa mga kapatid na anhi, ako ay nagtatapod na alala pa natin yung pangangaral ng Huwebes. Amen? Sabagat tayo ay nakasiris, sabihin, dugtong-dugtong na mga mensahe, sumalahan karuyag ipasabota ato ng Ginoo. So chapter 3 verse 17 to 21, babasahin ko po mga kapatid, sundan lang sa inyong mga Bible at makita din natin na ang ating binabasa ay aada. So Philippians chapter 3 verse 17, babasahin ko po, kabugtuan ko, pagpadayon kamuhin pagsubad haakon. Iginpakita na namon ha iyo, an matado nga susbaranan. Sanglit pagsubad kamo hadton mga nagtutuman hini nga susbaranan. Verse 18, makadamo ko na kamo himang rawi, hini hadto. Og yana, babalikon ko upod in mga luha. Damo dida in nag-uukoy hin kinabuhi, nga natipa hantuyo han kamatayo ni Kristo Jesus. 19. An ira dadangatan amo an impyerno. Kay iragin pakadiyos an ira mga lawas nun nga karuyagon. Ipinaparayaw nira an mga butang nga angay nira kaudan. Ngan kinalibutanon an ira panunahuna. 20. Kundi tuminungnong kitahan langit. Ngan nagihining yapon kitahan pag-abot han aton manunubos an aton Ginoo Hesukristo ti kang halangit. 21, liliwanan niya inin aton magluya nga mga lawas nga may ada kamatayon, nga nihimuon niya sugadan niya mahimayaon nga lawas. Bubuhaton niya ini pinaagyan amo nga haw nga gahom, nga ginagamit niya hin paghadi han nga tanan nga mga butang. Panalanginan kita mga kapatid, pinagini ng mga pulong. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So this morning, mga kapatid, tulungan tayo ng Panginoon na magkaroon ng malakas na discernment. Pastor, ano ang discernment? Pakahabaro sa paglilingkod sa Diyos. Iba ang obserbasyon at discernment. Ang observation, sumalahit pag-aaral sa sekular, nagbabase kahit imo'y kikitaan, naririnig, at nararamdaman, more on physical evidences, yan ang observation. Kami kapag naglalaboratory sa eskwelahan, I think may nagapito na forensic, sir. May lab. Kapag nagsama yung dalawang chemical, anong nangyayari? So, ang aming teacher ay nagsusugo, isulat niyo na obserbahan. Kung natugnaw, kung dida sa beaker o sa aparatos na tugnaw yan, nagpaso, isusulat namon dito sa laboratory data and calculations. So, yun ang observation. Nakikita, naririnig, nararamdaman, nahahawakan. Iba ang discernment. Mga kapatid, ang discernment ay hibarotik ang sa Diyos. Sabagat sa pananampalataya, hindi kailangan na meron kang mata. Hindi kailangan na meron kang pandinig. Hindi kailangan bumase ka sa imo nakikita o naririnig. Ang discernment ay binibigay ng Diyos sa bawat mga anak niya na naglilingkod sa Kanya. Regalo. Yan ay spiritual na kaloob. Spiritual gift. Sinasabi ng Malakay 3:18. Amen. Malakias 3:18. Malalaman ninyo kung sino yung naglilingkod sa Diyos at hindi. Malalaman ninyo kung sino ang matuwid at sino ang masama, wicked and the righteous. Malakias 3:18. Makakakita na liwat
an akon mga tawhan kalainan hadton na hinanabo ha mga magtadong ngan ha mga magraot ha tawo nga nag-aalagad ha akon ngan ha tawo nga diri nag-aalagad ha akon. So this morning's preaching ay nakasentro sa paglilingkod sa Dios. Kung ano ang insakto nga pangalagad ngan diri insakto nga pangalagad. Sabagat binasa natin kanina sa Filipos 3, yung panuyo ni Apostol Pablo sa church na dapat malaman nila ang mga bagay na ito. Ano ang mga bagay na nakakapagpalugod sa Diyos. Nalala niyo sa Filipos 1 na siring ang Ginoo masabtan niyo kung ano ang maupay. That ye may approve things that are excellent. Diri kita mga anak sa Diyos nga nasiring, okay na iton. O, okay na ito niya, baga, amo nila ton. Hindi natin nakasanayan na sabihin na kapag nag-alagad tayo sa Diyos, okay na ini. O hanggang doon na lang ang ating kapasidad o ang ating kakayahan. Kundi, mga kapatid, tinuruan tayo ng Panginoon na kapag mag-aalagad tayo sa Diyos, gawin natin na mula sa puso. Tinuruan tayo ng Panginoon na mahalin ang Diyos ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa, at buong kakayahan. Filipos 1:10. Base makagpili kamo hanlabi ka maupay. Amen. Ang pag-ililingkod sa Diyos ay pagpili kung ano ang labi ka maupay, ano ang pinaka-the best, ano ang pinaka katanggap-tanggap sa Ginoo, ngan mapuputli kamo ngan waray igsususon, Filipos 1:10. Haiyo hadlaw han pagbalik ni Kristo. So malalaman natin kung ano ibig sabihin ng paglilingkod, ano ang diri pangalagad, malalaman natin ang kalainan sa mga magtadong ang diri magtadong. Ang panoyo ni mga kapatid ay masabtan ng singbahan ang asya nga pangalagad. Mga kapatid, sa ating paglilingkod sa Diyos, waray naton ibang nga ehemplo sa pag-alagad kundi si Jesucristo. Wala tayong ibang halimbawa o susbaranan nga angay tundugon labot la sa aton Ginoo Jesucristo. Hiya an aton gintutundog. Hiya an aton ihimo nga ehemplo. Sa unang Pedro 2:21, si Kristo ay nagbilin ha aton hin mga halimbawa nga angay naton tundugon. 1 Peter 1:21 na sa ang Biblia. Chapter 2. 1 Peter chapter 2 verse 21. Gintawag kamuhan Dios tungod hini kay naganto si Kristo nga haw tungod iyo. Ngan ginbilinan kamuhin susbaranan base magsubad kamuha iya. Amen. Nagbilin si Kristo ng susbaranan na angay naton tundugon. Kaya mga kapatid, ang tawag sa mga sumusunod kay Kristo ay Kristohanon. Sino yung mga Kristohanon? Yung mga sumusunod kay Jesucristo. At pinaagihit aton pagsunod kay Jesucristo, naglilingkod tayo sa Diyos, mga kapatid. Siya ang ating Panginoon, siya ang ating halimbawa, siya ang ating sinusunod, siya ang ating pinag-aalagaran. Sabi pa nga ng ating binasa, sundan ang iya mga yapak. 1 Peter 2:21. Magsubad, gayahin. Amen? Kung sino si Kristo, yun din ang unta mahinabo sa lahat ng kanyang mga iniligtas. Mga kapatid, ang ating Panginoon ay hindi pumunta sa lupa upang paglingkuran. Kundi siya ay pumunta sa lupa sa atin dito sa mundo upang siya lugodan maglingkod. Mateo 20:28. Ang panuyo ng Panginoon sa kanyang pagkanhi sa kalibutan ay upang siya ay maglingkod. Mateo 20:28. Sugad han anak kan tawo nga waray makanihin pagpaataman. Waraya kumanhi para
alagaran, kundihin paghatagan iya kinabuhi, parahin pagtubos indamo nga mga tawo. Naamo gyapit nakasulat sa Marcos 10:45. Marcos 10:45, kay bisan ngani an anak kan tawo wari kumanhihin pagpasirbi, kundi kin manihiyahin pagsirbi, nganhin paghatagan iya kinabuhi, hin pagtubos indamo nga mga tawo. Maalala din natin mga kapatid sa ating pangangaral sa Filipos 2:7. Sa Filipos 2:7, sabi ng Biblia, lugod ha iya kaburoton, itinubyan niyaan nga tanan nga pagka-Dios, ngan kinmuha iyahan kinaiyahin surugoon. So, ang panuyo ng Diyos ay maglingkod sa atin. Amen? Bago nating isipin na nangalagad kita sa Ginoo, ang Ginoo it nangalagad ha aton. Pinaagi ha iya, nakaangbit tayo ng kinabuhi nga waray katapusan. Mga kapatid, lahat ng ating paglilingkod, lahat ng ating pagmiministeryo ay bunga kay an Ginoo nagministeryo ha aton. Tandaan natin yan mga kapatid. Hindi tayo ang naglilingkod sa Diyos, ang Diyos ang naglingkod sa atin. Kaya kung sino man tayo ngayon mga kapatid ay bunga ng kanyang sakripisyo. Sabi niya, ang sino mang nakig-usa ha akon ay naimo nga bagong nga tawo. Amen? Nabubuhay tayo ngayon dahil sa Panginoon. Nakakapagpatuloy tayo sa gawain sa kabila ng anumang mga sakripisyo. Mga kapatid, ang Panginoon naglilingkod sa atin. Hanggang ngayon, hindi na puputol ang kanyang pagsiservisyo. Yan ang ating Panginoon. Maupay na laan, Ginoo ay diri Dios nga diktador. Kunan Dios diktador, kunan Dios strikto, walang taong maliligtas. Pero nung nakita ng Panginoon na waray gudnat kakayahan, Roma 5:7. For when we are without strength, in due time, Christ died for the ungodly. Wala tayong lakas, mga kapatid, na sumabay sa kalooban ng Diyos. Wala tayong kapas na sumunod sa Diyos sa ating sariling kakayanan waray. Pero tungod kani sa Kristo, hiyaan nagtuman han nga tanan para ha aton. Mga kapatid, naligtas tayo, pinaagihan maupay nga binuhatan. Pero diri aton binuhatan. Kan Kristo binuhatan. Amen? Nakaligtas sa mabuting gawa, hindi kung sa atin usapan. Pero kung kay Kristo bahin nga istorya, maliligtas ang lahat. Naligtas tayo sa mabuting gawa, pero hindi sa aking mabuting gawa. Sa mabuting ginawa ni Kristo sa atin. Amen? Mabuti ang Panginoon. Sanglit na kapatid, makasaling kita, an halangit nun nga pangalagad na katalwas. Diri pan kalugaringon nga paniguro, kundi parahan Ginoo ngan paran iya katawhan. Kumani ang Ginoo para hiya magamitan. Amen? Nalala ko nga ang Panginoon, kung siring pa ni Sister Rosal ha ako na nadi, pagalagala, pastor hain ka magpagalagala. Kung pagalagala, kung may pagalagala God si Jesus, kaya no, naglilibot-libot iya, naghanap siya ng may nangangailangan sa Diyos. Naghanap siya ng mga papagalingin. Naghanap siya ng mga matuturuan. Amen? Ipinakita ng Panginoon sa atin ang ehemplo sa paglilingkod na hindi lang basta pang sariling kagustuhan na paniguro. Diri pan kalugaringon nga paniguro, kundi parahan Ginoo ngan para niya katawan. Mateo 22. Mga kapatid, kapag nakaayad na tayo ng facility, gagawa tayo ng para sa mga kabataan. Amen? Naisip ko nga kahapon sa Children's Ministry, may playhouse, meron silang pagulong-gulong mga mat, may mga foam, para yung magiging anak ni Sir Ricky at ni Star Flora doon magturo tumbling. Meron na,
Pray natin mga kapatid ang kanilang mga plano ngayong September ba yan? November? Amen? Pray natin. At naisip ko bigla yung playhouse, mini playhouse para sa mga bata. Because gusto natin makapokus ang lahat. Amen? Pero kung medyo meron silang tantrums, pasagdilahira mga kapatid, huwag niyo isipin na nagugulo tayo. Isipin niyo masaya tayo kasama natin sila. Mas mapay nakaupod na tira kontra diri. Sanayin lang natin na sila ay nag-church. Talagang ibalait iramundo. Amen? So balik tayo sa ating istorya. Mateo 22:37. Malipay ako mapalit kapag may umiyak na bata. Grabe no? Pero hindi ibig sabihin na natuok ya, kundi may bata. Amen? Malipay tayo. So nga lang, magdodoble lang aton pagpasensya. Okay lang. So mga magulang, wag po kayong manghihina kapag yung mga bata medyo nagpapasaway. Ayos lang yan. Don't worry. Ingatan lang na wag silang mauntog, wag silang matapilo. Malipay kami nga kasama ni Hira. Amen? Amen. Kay after 5 years, di rin naman hira sugad. After 10 years, iba naman. So Mateo 22:37. Sabi ng Biblia, binmato ni Jesus, kinanglan higugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios. Habugos mo nga kasing-kasing, habugos mo nga kalag, ngan habugos mo nga hunahuna. Amoy ni ang gidadako ingan labi ka importante nga sugo. 39. Sugad hinian ni kaduhahin ka importante nga sugo. Kinanglan higugmaon mo ni igkasitawo, sugad ni imo kalugaringan. Dalawa lang ang utos ng Diyos. Mahalin mo ang Diyos, mahalin mo yung kapwa mo. Sa Philippine Constitution, ang daming batas. Huwag kang papatay. May homicide, may murder, may parricide. Amo wala ba sa Ricky? May dapa usa? Ano pa usa? Murder. Sa Biblia, dalawa lang ang utos. Mahalin mo ang Diyos ng buong puso. Amen? Buong lakas, buong isip, buong kaluluwa. Mahalin mo ang Diyos at mahalin mo yung kapwa. Kaya kung mahal mo yung kapwa, hindi mo siya gagawan ng masama. Amen? Ang batas ng Diyos na damo-damuan, amo it buod, amot brief. Statement ng Diyos sa kanyang utos. Mahalin mo ang Diyos, mahalin mo yung kapwa mo. Kagaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Yan ang pinakadakilang utos ng Panginoon sa atin. At yan ay tinupad ng Diyos para sa atin. Kaya mga kapatid, sa ating pangalagad sa Diyos, gayahin natin ang Panginoon. Waray natin iba nga angay tundugon kundi hi Kristo. Siya ang ating basihan ng paglilingkod. Na kanina sa ating binasa Pilipos 3, basahon ta. Pilipos 3:17, kabugtuan ko, pagpadayon kamuhin pagsubad haakon. Iginpakita na namon ha iyo an matado nga susbaranan, sang dit pagsubad kamuhanton mga nagtutuman ini nga susbaranan. Sa paglilingkod sa Diyos mga kapatid, may mga ehemplo. Una, ang Panginoon. Ikaduha, ang mga alagad ng Diyos. Gayahin niyo lang. Kaso di rin natin ma-eliminate. Di tin mawawara it kamatuoran nga sa paglilingkod, sa pagsisilbi, may dagod ka Korean. Waray nagaalagad nga di rin na Korean. Kaya nga ang tawag, serbisyo eh. Kaya nga ang tawag, paglilingkod eh. Pag-aalagad eh. Meron bang nag-aalagad nga di rin nag-e-effort? Effort, good. Amen? At yan ay isa sa ating makikita sa Panginoon natin at sa mga alagad ng Diyos. Tignan niyo mga kapatid, verse 18. Makadamo ko na kamuhimang rawi. Balik tayo sa Philippians 3:18. Makadamo ko na kamuhimang rawi hinihadto. Ug yan na babalikon ko upod in mga luha. Sabi ni Paul, gisignan ko na kamo hinihadto pa. Pero yan na utruhan ko, natuok pa adi. Kaya ano nagtitinangi si Pablo sa kulungan samtang nasisinurat niya sa mga kapatiran. Nagsusulat siya para sa mga kapatiran. Natuok ya, mga kapatid. Diri tungod kay nakapreso ya. Natuok si Pablo tungod it kabutangan ng singbahan.
Isipin niyo mga kapatid kung anong ibig sabihin ng paglilingkod sa Diyos na bisan it iya kalugarin niya kabutangan waray iya mabaraka. Nakapreso ya sumiring ya didi. Babalikon ko upod it mga luha. Natuo kaya samtangin ang susurat. Ganyan ang ibig sabihin ng paglilingkod sa Diyos. Simbahan anay ug saan sarili. Ang Panginoon muna bago ang sarili. Ang kabutangan anay ng mga kapatiran bago ako. Ayan ang nakita natin sa Panginoon at kay Pablo. Amen? Nung Webes na banggit natin, kung si Kristo nag-isip para sa kanyang sarili, iginpaal sa niya haibait cross. Ikaw daw magbitbit hini. Kung ang Ginoo makikalugaringon, diri hiya maalsan cross. Kung si Pablo amo gihap, diri hiya magsusurat unta para mga kabugtuan. Kay nakapreso ya. Kun it mga kakurian naging kaulangan, waray paglilingkod na mahinabo. Waray pangalagad. Kun igtatapod ng Diyos sa mga nag-iisip para lang sa sarili. Sabi ni Pablo, ipapaalala ko sa inyo ulit. Umiiyak pa ako ngayon, sabi ni Pablo. Sabi niya, didaha eyo, damo it naguukoy hin kinabuhi nga natipahan toyo han kamatay ni Kristo ha krus. Sabi ni Pablo, dyan sa inyong church, sa Philippians, may mga buhay na hindi sang-ayon kay Kristo. Amen? Pagkakurul ba nga haw? Na kung may danas sila nga Kristiyano hira, pero hindi sila nasunod kay Kristo. Pagkurul ba? Kung ang simbahan nakabase sa pagpadamo, damo balit. Pero ang tanong, ang buhay ba sumusunod kay Kristo? Amen? Sa Panginoon, 12 itiya kasama, naghudas pa. Ang pagtuo, dili nakabase sa kadamo. Sasabihin ko sa inyo mga kapatid, sabi ng Panginoon, umagi kamo sa halipot nga aragian. Mga kapatid, kung halipot iti aragian, damot nakaagi. Buti ay la. Hainit damo sa luwag nga dalan. Dito damo hira. Pero ang dulo liwat kay karatan. Hindi natin masusukat ang kaupayan han buruhaton sa Dios pinaagihan quantity. Sumiri nga quantity sa usaping business, yan ay kadamo, kantidad. Ang hinahanap ng Diyos sa kanyang iglesia ay quality. Anong klaseng mga mananampalataya may ada sa iya singbahan? Amo si Pablo nagtitinuok iya. Waray iya kabarakat iya kabutangan na baraka yan singbahan. Sabi niya, may daddidaha iyo na siring Kristiyano, pero natipahan ira kinabuhi sa krus ni Kristo. Ano sabi dito ng verse 19? An ira dadangatan amo an impyerno, kay ira ginpaka Dios an ira lang mga lawas nga karuyagon. Ipinaparayaw nila ang mga butang nga angay nira ikaawod lugod, ngan kinalibutanon an ira panunahuna. So, balik tayo sa ating mensahe kanina, sa ating tema. Discernment. Malalaman mo sinong anak ng Diyos, nag-aalagad, makikita mo rin kung sino hindi. This morning, kahit sa ating sarili, ating marirecognize, ako ba ay naglilingkod sa Diyos o hindi. Mga kapatid, dito sa ating binasa, the enemies of the cross of Christ, ang kanilang kadadangatan ay karatan. Sa English, whose God is their belly, and His glory is in their shame, who mind earthly things. Ang mga waray sa Diyos, ang ira inisip, sarili lang. Amen? Bakit? Waray nila Diyos eh. Waray nila Panginoon. Wala silang sinusundan. Sanglit, automatic, ang ira pag-alagaran, sarili. Kaya sabi ni Philippians chapter 2, binasa natin to. Verse 21. Antag sa namamalangalaan ira kalugaran ng kaupayan, diri ang kay Kristo Jesus. Hindi na iiwasan basta ang tao wala sa Diyos, iisipin niya pan sarili lang.
Sabi pa ng kanta ni Justin Bieber, love yourself. Diba? Alam niyan. Sigurado sa mga Gen Z. Kanta niya, love yourself. Lovers of pleasures. Basahin natin mga kapatid sa libro ng Timoteo. Lovers of their own selves. Second Timothy, chapter 3. At yan ang nangyayari sa huling panahon mga kapatid. Na ang mga tao, waray nira ibang mamahalin kundi ang kanilang mga sarili. At yan ay mga palatandaan na tayo ay nasa mga huling panahon na. 2 Timothy chapter 3 verse 1. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Tigam ni ini, magmamakuri ang panahon hakatapusan nga mga adlaw. Verse 2, ang mga tao magiging halot, maimot, parayawan ngan palabilabihon, magtamay ngan masupakon ng ira mga kag-anak, mga bungalos ngan waray pagkahadlok ang Dios. Verse 3, waray hira pagpaid, waray pagkaluoy, maaram hira magbiay-biay, mag-isog ngan magdumot, mga ngalas hirahin maupay. Verse 4, magmalingo hira, magpapasagad lahiran, ngan malabyaw, asay lugod nila higugmaon an kalipayan, diri ang Dios. Magpapakita hira nga daw mainampuon, kundi ira isa sa likway ang tinuod nga gahumhan tuluuhan, pahirayo hini nga mga tao. Nabasa natin mga kapatid. Na sa huling panahon, gasi nimo makidiyos, pero ang tinuod diri. Professing Christians, napupuno ang simbahan ng mga peke. Peking konbersyon, peking katalwasan, peke tanan. Bumili ka sa tabo ng alahas, di ba? Meron din diyan mga dinidisplay. Maingat. Wow. Pag suot nimo tikayan nag-gray. Amen? Ano ibig sabihin? Kung yung alahas nag-gray, nag-iibay color. Fake it. Fake it to. Kaya nga sa mga pawn shop kapag nagsangla ka ng bulawan, gin kukuha anay ang thread, gin kakaskas sa bato, gin pa-powderize anay. Kikikita kung tinuod ba ni dire. Amen? Mga kapatid, ang Panginoon naglilinis sa kanyang mga anak. Ang Panginoon ang nagliligtas, ang Panginoon nagbabago ng buhay. Kapag binago ka ng Panginoon, bago na good. Amen? Ang Panginoon nagpapalaya sa mga bihag. Ang Panginoon ay naglilinis ng mga kasalanan. Kaya mga kapatid, sa ating binabasa, naiiyak si Pablo. Angay good igturook kung sugad it kabutangan ng mga simbahan. Angay good maging dahilan ng kalungkutan ng mga alagad sa Diyos. Anira dadangatan amo ang impyerno, kay iragin pa ka Diyos anira mga lawas ng karuegon. Kung ano tira karueg ang matatutuman. Nangangad to haray ang mga lugar ay sa simbahan, lapit-lapit, hindi nakapunta. Inuunang mga gustong mga mangyari sa buhay, bisan bulag na sa kalooban ng Diyos. Amen? Kaya nga, kung meron tayong mga pagkakamali ating pinagsisisihan, Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. May kapatid tayong kausap kahapon, sabi ko sa kanya, alam mo yung pinagkaiba ng anak ng Diyos tsaka hindi? Yung hindi anak ng Diyos, kapag nagkasala sila, hindi sila nangangaroon pa sa ilo. Pero yung mga anak ng Diyos, kapag alam nilang sila nagkasala, sila'y nagsisisi. Purihin ang Diyos kapag tayo humingi ng tawad, pinapatawad tayo ng Diyos. Matapat ang Diyos. Unang Juan 1:9. 1 John chapter 1 verse 9. Sabi ng Biblia, kundi kung ikumpisal ta ang aton mga sala ngadto sa Dios, pagtutumanon niyan iya saad ngan pagubuhaton ang matadong pasasayloon kita na aton mga sala ngan lilinisin kita nga tanan nga karatan.
Mga kapatid, sa tuwing nangangaraw tayo ng tawad sa Diyos, pinapatawad tayo ng Diyos. Amen? Nagsisisi ang mga anak ng Diyos. Itinutuwid natin ang ating mga likong daan. Sumalahandalan ng Ginoo. Kaya, makikita natin, yung mga baliko, andalan sa pangalagad sa Diyos, amo ini ang mga description. Anira gin pa ka Dios, anira mga lawas nga karuyagon, ipinaparayon nila ang mga butang nga angay nila ikaawod. Dapat mo ikahiya, igin paparayaw pa nimo. Ano yung mga angay ikaawod? Mga kasalanan. Amo, anak ka ng Diyos. Sabihin natin alam mo, pag inubog, ayaw ng Diyos, nagpicture ka pa, pinost mo pa sa Facebook. Alam mo, nang kaawdan iton, igin, butang mo pa sa karamihan, sa public. Mga kapatid, ako'y umaasa na intindihan yung pangangaral ngayong umaga. Kasi ang ating focus ang Panginoon eh. Alam mong linggo, dapat nasa church ka, nasaan ka? Anak ka ng Diyos. Sabi mo, Kristiyano ka. Sabi mo, you are a Christian. Hain ka, Sunday. Amen? Alam mo mga kapatid, kung yung mga kapatid natin nasa Manila, sigurado dito sila ngayon eh. Bakit? Alam ko, naghahanap sila sa ng Diyos. Minsan ako'y nangangaron pa sa Ginoo kapag di tayo nakapag-upload ng video. Ito, naka-record to. Ay. Kasi kauman ini ma-record, ma-upload, nanonood ng mga kapatid natin sa malalayang lugar. And that is one way na maalalayan natin ang mga kapatid natin at bisan pa yung mga naghahanap sa Diyos sa ating mga video. So, I invite everybody to like, share, and subscribe. Diretso, public. Waray po ito monetization. It aton page waray monetization. That is for free. We preach the word without a payment. Libre ang aton mga mensahe. Amen? Sunday, yahain ka, kapatid. Ano ba, isipin nila, basta makapagbigay tayo sa church, okay na yan. Hindi yan ang hinahanap ng Diyos. Ang hinahanap niya, ikaw, haing ka di. Amen? Nung nagkasala si Adan at si Eva, sinong hinanap ng Diyos? Yung prutas? Sabi ng Diyos, haing ka Adan. Ikaw na akong ginayad, ginhimo, haing ka. Hinanap sila ng Diyos. Mga kapatid, natutunan natin, nang tayo'y naging Kristiyano, gawin natin kung anong nararapat. Ibinibigay natin sa Diyos kung anong nararapat para sa Diyos. Panginoon, imo ini adlaw, Domingo, imo ini. Diri ini akon. Ibibigay ko sa ito, Panginoon. Ikaw ang gumawa ng araw na ito. Ikaw ang gumawa sa akin. Dapat magsama tayo ngayong araw na ito. Sabi ng Diyos, igalang ninyong ikapitong araw. Amen? Ibinibigay natin sa Diyos ang ating tithes and offering. Nagbibigay tayo ng maayos sa Diyos. Bakit? Lahat ng meron tayo galing din sa Diyos. Kung maalala nyo ang verse sa Job chapter 1, ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos na nagbumabawi. Nasa kapangyarihan ng Diyos magbigay. Tungod kay yan nagbibigay, kaya din niyang bawiin ng kanyang binibigay. Nakaraang linggo, may nabalitaan tayo, bata-bata pa namatay na. Kaya ano? Yung buhay ng tao, hindi mo makokontrol. Bakit? Ang Diyos ang nakokontrol niyan. Kung ang buhay ay galing sa Diyos, ang Diyos din ang bumabawi niyan. Basahin natin sa Job chapter 1, mga kapatid. Kaya binibigay natin sa Panginoon kung ano yung para sa Panginoon. Hindi natin yan re-reserve ko, anay, kay bahing gamiton ko pa. Bakit mo gagamiton? Hindi sa'yo yan. Kung hindi sa'yo yan, tapos hindi mo ibinibigay sa Panginoon, ang tawag dyan, pangangawat. Di ba? Hindi sa'yo eh. Amen? Job 1:21, nagsiring hiya, natawo ako nga waray bisan ano.
mapatay ako nga waray bisan ano. Naghatag ang Ginoo nganya na ginbawi niya. Dayawon unta niya ngaran. Verso nito, bisan pa kun nahinabu ini nga tanan, waray hidyob magmahay ngan magbasol ang Dios, sangdit waray makasala. Hindi niya sinisi ang Dios. Mga kapatid, tatandaan ninyo, ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos din ang bumabawi. Ngayon, kung yung mga para sa Diyos hindi natin binibigay, babawian tayo ng Diyos. Amen? At kung naglilingkod tayo sa Diyos ng matapat, maayos na paglilingkod, ibibigay din ng Diyos ang para sa atin. Ibigay ng Diyos yan. Ba't hindi bibigay ng Panginoon yan? Pinagpapala niya ang mga nagmamahal sa Kanya. Amen? Kung ano yung itanim, yan din ang iyong aanihin. Kung iginagalang mo ang Diyos, igagalang ka din ng Diyos. Kung nagmamahal ka sa Diyos, mamahalin ka ng Diyos. Kaya siya ang unang nagmahal sa iyo. 1 John 4:19, nagmamahal tayo sa Diyos kasi siya ang unang nagmahal sa atin. Kaya mga kapatid ko, balik tayo sa Pilipos 3, dito po tayo magtatagal. Kay kareg ko lang iniig sa isay haiyo mga kapatid, sapagkat salita ito ng Panginoon. An ira dadangatan, an karatan, kay puros kalibutan lang ira iniisip. Amen? Ayun yung mga kapatid, waray God, saring pa, di na't may iwasan mag-isip parte sa kalibutan. Kay, di kita didi. Pero meron tayong bagong pagkatao. Tinuruan tayo ng Panginoon sa verse 20, tuminungnong kita ang langit. Ang isip at puso ng Kristiyano, kunhain niya tikadto. Amen? At ating hingaradtuan ang langit na bayan na inihanda ng Diyos para sa atin. Basahon ta mga kapatid sa Romans chapter 8. Romans chapter 8. Verse 5. Adto nabubuhi. Romans 8 verse 5. Adto nabubuhi sumalahan gintututdo. Hanira lawas nun na kinaiya. Dayuday naguhuna-huna bahinhin mga butang halawas nun. Kundi adto nabubuhi sumalahan gintutuddo ni espiritu. Dayuday naguhuna-hunahin bahinhan mga butang nga espiritu. Verse number 4, ginbuhat inihan Dios base an matadong nga mga turumanon han balaod, matuman dinhiya aton nga nabubuhi sumala ni espiritu. Dire sumala han lawas nun nga kinaiya. Verse 6, adton dayuday naguhuna-huna han mga butang nga lawas nun, an ira sang putanan amo an kamatayon. Amen. Kundi adton dayuday naguhuna-huna han mga butang nga espirituhanon, an ira sang putanan amo an kinabuhi ngan-an kamurayaw. Verse 7, sanglit nagiging kaaway han Dios an tawo nga lawas nun laan iya panunahuna. Kay diri hiya nasugot han balaod ang Dios. Ngan ha pagkatinuod diri gud hiya makakahimo in pagsugot. Verse 8, diri nakakalipay han Dios an nagsusugot han ira lawas nun nga kinaiya. Verse 9, kundi diri na kamo nabubuhi sumalahan man doon iyo lawas nun nga kinaiya, kundi han espirituhanon. Kun hatinuod naguokoy didaha iyo an espirituhan Dios. Adton waray espiritu ni Kristo, diri sakop ni Kristo. Kaya mga kapatid, madaling magsabi ng Kristiyano, bunga ang magpapatotoo. Ang iyong bagong buhay sa Panginoon. Kaya mga kapatid, lumapit tayo sa Panginoon, permanente. Ay ito pagpabayi, animo kinabuhi, Ginoo. Verse 20 na tayo mga kapatid, kundi tuminungnong kita ang langit. Philippians 3:20. Hulat-hulatan imo manluluwas na maabot. Pangalaga da iya hinbugos nga kasing-kasing. Pangalaga da iya hinbugos nga kusog. Pangalaga da iya hinbugos nga kaluluwa, kalag. Maabot na an aton manluluwas. An aton Ginoo sa Kristo tikang halangit. Verse 21. Liliwanan niya inin aton magluya nga mga lawas. Mga kapatid, pag dumating ang Panginoon, babalyuan niya inin lawas naton nga maluya. Purihin ng Diyos. Sister Sabel, isang araw, makikita kita hindi na puti ang buhok mo.
Kahapon tinuruan ko yung mga bata, pag nakakita kayo ng may puti ang buhok, mag-bless kayo. Kaya ano, dakot iyo diferensya. Ikaw, pirantimidad, 11, iya, 84. Una-una atanan nga ginagiyan ni Team Lola, wari pa ni Magi, haiya ka mahabaro. Pag-bless. Tinuturuan natin ng mga bata magtahod, magrespeto. Problema sa may eskwelahan ngayon, yung mga batang walang galang. Diba, Bad Melvin? Nag-meeting kayo sa PTA. Mga kapatid, ini nga aton lawas, tikapapas ini. Tikaluya. Dati, laging gusto mong tumayo. Ngayon, gusto mo na laging nakahiga. Tikain ini. Alam niyo mga kapatid, kapag tayo natutulog, nagpa-practice tayo mamatay. Ang pinakaiba na naginhawa ka. Pa-practice. Kaya nga mga kapatid, huwag niyong pabayaan matulog ng maayos. Yan lang ang ating bawi sa gabi. So magkulop, yan ang ating sweldo, pahinga. Buwas naman, trabaho naman. Kapag kulang ka sa tulog, kulang ang iyong oxygen, pwede ka bumawi sa tubig. Kaya tubig may oxygen man. May hydrogen niya nga duha, may usang oxygen. Pwede kang magbawi tubig. Tubig. Mga kapatid, ini nga magluya na aton lawas. Liliwanan inihan Ginoo. Kung alam mo ang pangako na yan, hindi ka mahadlok maglingkod sa Panginoon. Pwede ini mamatay. Mamamatay good ini. Amen? Pero may pangako ang Diyos, liliwanan niya ini. Na anong klaseng lawas, mga kapatid? Lawas nga waray na kamatayon. Lawas nga mahimayaon nga lawas. Dayawon ang Ginoo nga may da kita paglaom. Hindi lang mula sa mundo, kundi meron tayong mga saad nga gingkakaptan mula sa langit. Hindi ka mahadlok magbahay-bahay kahit mainit. Amen? Hindi ka matatakot magsimba kahit ka may sakit. Nahihilo ka, church ka. Meron kang inaabat nga dili mo, mag-church ka. Bakit? Isang araw papalitan ng Diyos sa iyong katawan na mahina. Pastor, di na makabuhat. Sige, tatawag tayong ambulansya. Amen? Para ma-check up, ma-hospital. Pero hanggat kaya mo pa, hindi ka pa patay, hindi ka pa binawian ng buhay, binibigyan ka pa ng Diyos ng pagkakataon na mag-alagad sa Panginoon. Amen? Huwag tayo magpadala sa kahinaan, mga kapatid. Binigyan tayo ng Diyos ng pananampalataya. Pananampalataya nga madinuogon. Romans 8, mga kapatid. Narinig niyo po ako? Amen? So nilakasan ko lang po yung boses ko, no? Para madunggan sa luyo. Romans chapter 8. Anong sabi ng Biblia? Verse 37. Habot nga hiningatanan, may ada kita hingpit nga pagdaragaan, pinaagi haiya, nga nagigugma haaton. 38. Kay maaram ako, nga waray gud bisan ano nga makakapabulag haaton ang iya gugma. Bisan paan kamatayon o an kinabuhi, bisan paan mga anghel o an ibang kagamhanan, bisan paan panahon niya na o an tiarabot, bisan paan mga kaitas-an o an mga kailadman, waray God, bisan ano hangatanan nga mga binuhat, nga makakapabulag ha aton ang gugmahan Dios, pinaagihan Kristo Jesus nga aton Ginoo. Waray God. Mga kapatid, kapag tayo ay binawian na ng buhay, automatic, kayakap tayo ni Yesu Kristo. Sumiring si Pablo, ang mabuhay ay kay Kristo, ang kamatayan ay pakinabang. Meron tayong buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ngayong umaga, magpasalamat tayo sa Diyos na tayo ginagamit pa ng Panginoon. Ay padarat kaluyahan, ay padarat problema. Sabi pa ng mga taga-kalibutan, kalibutan pala ini.
Tinuod gud man para mga Kristiyano. Bakit? Meron tayong langit na pupuntahan. At lagi nating tignan kung ang ating puso ay nasa Panginoon pa. At kung waray, ay lagi tayong bumalik sa Kanyang ibinigay ng mga aral sa atin na angin natin tundugon. Na angin natin sundan. Mga kapatid, alam nyo, magbabahagi ako sa inyo ng maikling mga bagay. Ang inyo pong pastor ay pumapasok sa abuyog araw-araw. But, Raymar, magkano yung gasolina mo paabuyog permanente? Hadi. 1 liter pwede na. So, everyday mga kapatid, ang aking expense sa travel ay maabot ng 120 hanggang looban. Times 5 days. Na everyday experience, nahihilo ako minsan, pamati ko mayroon ako migraine. Utok na nag-spark. Pero pag dumating na Sister Sabel, nabuhat ako. Sister Sabel, adi na. Magdi-devotion kami umagang-umaga. Papakaya na hiya, anong gagawin niya sa ating church. Mga kapatid, pinupuri ko ang Diyos sa buhay nating kapatid na ito. Diri hiya, kundi ang Ginoo. Kay waray niya, abatan niya edad. Minsan, pati yung driver, nagiging tagahatid dito, pati parang pandesal. Sabi ko nga sa kanya, Sister, madadala ba natin sa Panginoon yan kung tingin mo? Nag-isip-isip siya. O nga, no? May si Brother Melvin, din sa kanya dito. Sa gabi, meron tayong mga Bible studies. Mga ministry sa ating church. Every day, mga kapatid, meron tayong gawain sa church. Pinupuri ko ang Diyos, meron tayong gawain sa Panginoon araw-araw. Amen? Bagong buhay sa Panginoon. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang ating offering, maabot ng 500 per week. Kung kukumpitin ninyo mga kapatid ang aking biyahe sa Abuyog, hindi ko kinukuha sa offering natin. Kung meron tayong offering na 400, tag 2 litro ang ating motor. And yesterday, kakulop, gincheck ko ang asyete, maitom na. Sabi ko, kailangan change oil. Kay makatok eh. Mga kapatid, pinupuri natin ang Diyos sa ating kahinaan. Kaya kapag nangihina tayo, pinupuno tayo ng kalakasan ng Diyos. Hindi palalakasin ng Diyos yung taong malakas daan sa kanyang sarili. Kaya hinahayaan ng Diyos na manghina tayo para mapuno tayo ng kalakasan ng Diyos. Panginoon, nagpapatuloy ako hindi dahil sa aking sarili, kundi dahil sa iyong kabutihan, ng iyong awa, nag-uumapaw. Sabi ng Salmo 23:6, ang kabutihan ng Diyos magsisunod-sunod haakon, permanente adlaw-adlaw. Magpapabilin ako sa bahay ng Panginoon magpakilan paman. Surely goodness, Psalms 23:6, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. At yung aking karanasan, sigurado nararanasan nyo din sa araw-araw, mga kapatid. I pray na ating maintindihan anong ibig sabihin ng paglilingkod sa Panginoon. Kung ano nangyari kay Kristo, mangyayari din sa atin. Kung si Kristo ay namatay sa paglilingkod, mamamatay din ako sa paglilingkod. Kung si Kristo ay umakyat sa langit, aakyat din ako sa langit. At ganyan din ang mangyayari sa ating lahat. Mga kapatid, kahit ko kayo ngayong umaga, ayaw kita pagreserba sa paglilingkod sa Diyos. Ayaw. Hindi mo may enjoy ang buhay Kristiyano. Hindi mo may enjoy. Hindi ka magiging masaya. You will not be fulfilled sa buhay na ito. Kung di ka magtitiwala sa Panginoon, magtiwala ka ng buong puso. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Trust in the Lord with all their heart. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. At huwag kang magtiwala sa iyong sariling kaisipan. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Mga kapatid, ang ating layunin dito sa misyon, huwag nating kakalimutan.
magkakabigkitan mga kalag. Amen? Kakabig tayong mga kalag, yun ang ating gawain. At actually, sa ating doctrine class, nag-training tayo. Mamaya, itutuloy namin yung kay Edwin. Kung sino man si Edwin, mamaya ninyo malalaman kung pumunta kayo, mamaya. Kaya, bisan ako, di ko kilala kung sino si Edwin. At nag-iisip din ako ng sinong partner niya mamaya, partner ni Edwin. Nag-training tayo sa soul winning. Pwede kayo pumunta mamaya at mag-enjoy kayo. Bakit? Gusto natin kapag lumabas tayo sa labas, makapagturo tayo ng maayos ng salvation. Amen? That is our goal. Mga kapatid, nisip ko, pag nakatapos ako, magme-medical mission tayo. Mag-check up tayo sa mga barangay. Magpe-preach tayo. Mga kapatid, meron tayong children's ministry. Ang ating mga teachers nagtuturo. Kahapon, nagluto sila sa Nora ng lugaw. Pinakain natin sa mga bata. Mga kapatid, isang araw ganito, marami tayong gawain at sa GC nagpo-post tayo ng mga picture. Amen? Diri para mag-react kita, kundi maaghat natin ang bawat isa na maglingkod sa Panginoon. Ito, bagamat mauped to, pero ang purpose ng ating pagpo-post ay hindi para iparayaw ang ating pangalagad, kundi ipakita na meron tayong gawain sa Panginoon. We encourage everybody, sali tayo, sali tayo. Mga kapatid, babalik na ang Panginoon. Amen? Hindi kahit natin, pag bumalik ang Panginoon, maabutan niya tayo, nagtuturo tayo ng mga tao. Bumalik ang Panginoon, nagsiservisyo tayo sa Panginoon. And that is our main duty. Na nakilala natin si Kristo, binigyan na tayo ng bagong buhay. Hindi tayo kagaya ng mga nasa digdig, na wala silang ibang inisip, kundi sarili. Hindi nila alam, ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos din ang bumabawi. So this morning, naway tumanggap tayo ng pagpapala mula sa Diyos. Ayaw kahulop sa pag-aalagad, kaya ang Ginoo may saad haaton. Si Pablo, naisip ko yung kalagayan ni Pablo habang susulat siya, umiiyak. Waray hiya tumuok tungod kay nakapreso ya. Nakatuok kaya tungod dit kabutangan ang singbahan ng Ginoo. So this morning, mga kapatid, ipag-pray natin ang ating mga kapatiran. Bisitahon tahira. Kung alam natin na sila ay nagdududa sa Diyos, palakasin natin. Patibayin natin ang mga mahihina. Kita nga mga makusog na, pakusguntan mga magluya. Bisitahon taan mga naghahanap sa Panginoon. Magbahagi tayo ng mga pinasumat. Huwag tayong huminto sa paggawa ng mabuti. Galatians 3 verse 16. Magbubukas ulit ako ng Biblia, mga kapatid, kay pinaalala ng Diyos sa akin. Galatians chapter 3, dito na po tayo maghuhuman. And let us not be weary in well-doing. Galatians 6, verse 9. Ayaw ka kaguli kung ani mo ginbubuhat maupay. Amen? Kamapagod, mabuting ginagawa mo eh. Ngayong ginagawa ay matuwid. Siyanglit ayaw kita. Pag hinubya, pagbuwatin maupay. Dito sa waray, pag hinubya. No? Pero dito sa English, weary. Kakapoy. Huwag kang mapagod sa paggawa ng mabuti. Kay kun magpadayon kita, maabot ang panahon nga mag-aani kita. Amen? Tuloy lang. Padayon. Para mahumanimot karera, magpadayon ka. Bisan makapoy. Sa karera, mga kapatid, hindi pabilisan. Palakasan, labi na kun marathon. Nakahuman, nagpapatuloy. Dayon, ang Panginoon babalik na. Let us pray, mga kapatid, ipag-pray natin ang ating mga napakinggan na mensahe sa libro ni Pilipos at magbigay sa atin ng kalakasan mula sa salita ng Diyos.